Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at welcome pang muli dito sa KLNJ King Lagyo ng Jesus, ang healing program po ng radio station Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Welcome po sa ating Season 18, Episode 5 ng KLNJ na pinamangatang Biyayang Nakamit. May pabengi po kaya kayungan. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga avid viewers and listeners itong programang King Lagyo ng Jesus. At sa pagkakataong ito, muli po nating hilingin ang tulong ng Banal Espiritu nang sa gayon makamit natin ang biyaya na kaloob ng Diyos na siyang magbibigay sa atin ng daglian at lubos na kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual dito sa KLNJ. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch us and make us whole. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Loving Father, we thank you so much for this day. We thank you so much for the opportunity that we are here for your guidance. We thank you so much for the graces that you continuously giving us. Loving Father, bless us this night. Empower us as we again manifest your goodness and your love through the healing ministry of Among Ronicao. Bless our avid viewers and listeners, Lord God. Thank you so much for all the graces that we receive and we are about to receive. This we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Long time no KLNJ, Yes. Brother Jeff. 5 weeks pong hindi nakapag-live ng KLNJ ang inyong abang lingkod at kasama si Brother Jeffrey M. Gomez. Yes, Among, namiss po namin kayo. Pasensya na po, nagkasusunod po ang mga okasyon sa parokya noong nagdaang Holy Week, tapos nag-celebrate kami ng 30th founding Yes. anniversary, and then nagpiesta po yung ibang mga chapels, ang Dabsan Subdivision, tapos nagpiesta rin po ang parokya, nagpiesta rin po ang De La Paz Sur at saka yung De Rosario, at ngayon first day naman po ng novena ng Saint Anthony of Padua. Okay. Kaya katatapos ko lang po ng first day ng novena mass doon sa Saint Anthony Subdivision, kaya medyo nahuli rin po ng konti. Brother Jeff? Kumusta? Okay lang po, Among. Malapit na bakasyon nyo Ay, na bakasyon sa na inyo. namin. Pero ang iba, malapit Sa na yung Monday. pasukan ng iba. Sa Monday, June Pero 8. kayo August pa lang. June 1, natapos na bakasyon na po namin officially. Second week of August, yan, ang aming pagbubukas ng klase ng first semester academic year 2026-2027. Balita, kumusta? Ay, madami. Na-idaos natin sa aming parokya at dun sa inyo, no, yung youth camp. Yes, opo. Facilitated by Youth for Christ. Yes, salamat po sa Diyos at naging matagumpay po ang youth camp po ng Youth for Christ na
kaming nag-request ng Central Cluster 4 nitong noong May 29, 30, 31 sa CFC Pampanga Provincial Mission Center. So bali 35, 36 na mga kabataan, mga ages 13 to 18 years 21 13 to 21 years old this weekend. So yun po, kasama po namin yung mga YFC ng Central Cluster. Yan. And also yung aming Sila yung nag-facilitate doon sa amin. Sa inyo rin headed by Brother Eric and Sister Janet Gamboa. Kasama rin po yung Youth for Christ Central Cluster po na service team. Yan, kasama si TJ, si Clyde dyan. At the same time kami, yung mga kasama rin po sa Central Cluster 4, headed by our cluster leader, si Brother Rick Arceo, saka si Ma'am Marlene Arceo, at yung po namin, Cluster 4 Family Ministry Head, couple coordinator, sina Brother Michael at Sister Rhea Manesa, at kami. At yung mga unit leaders, household leaders, yan. Kami ginawa namin sa parish na parang opening activity aside from first day ng novena ng 30th Piestang Ascension, yung youth camp. Salamat sa mga nag-facilitate, kasama yung mga dalawang chikiting mo, no? Anong pangalan dalawa? Si Terrence Justin, saka si Clyde Kerwin. Saka si Clyde. Yung bunso di pa pwede. Pero nakadalaw. Oo, nakadalaw. And nandun din po siya noong 29, 30, 31 na mo. Siyempre, pasalamat ako sa mga nakibahagi doon sa 30th Fiestang Ascension. Nagkaroon din kami noon ng Kanterak. Yes. Yun yung aming parish night of songs and dances. Songs and dances. Tapos, procession. Tapos, nagkaroon kami ng Pearl Awards. Of course. Parishioners exemplary act through revered leadership with 3 categories: faith, hope, and love. And then kinongclude namin actually last Sunday. May additional kaming Pearl Awardees, and then yung pag-celebration ng BEC Sunday. Nagkaroon ng gathering yung mga BEC cells namin, and then before that yung formation talk na binagi ni Brother Chris Panilio, ang head ng families gift group. Thank you very much, Brother Chris Pandilio. Yes, siyempre. Shoutout mo, mama, yung mga BEC mo. At sana po, paunawa po. Nagkataon po talagang super busy po lately. For 5 Thursday, hindi tayo nakapag-live ng KLNJ. Yes, so yun po. Ika nga kahit pa tuloy pa rin ang buhay, di ba? With the grace of God. Then, hindi naman po kami humihinto. At siyempre, belated happy birthday kaya mong sa Himpapawid. Kayo po, oo. That was last Thursday. Last Thursday. Belated happy birthday po. Sama, mas mahabang buhay pa. At sana yung birthday wish niya, alam ko na kung anong birthday wish niya. Siyempre, yung katuparan ng kanyang pangarap na one day, makalipat sa isang bagong building ng Bright FM. Doon sa may Mabiga, Mabalacat. San Rafael Parish. Sa lalikuran ng San Rafael Parish. We join namong PEP and the whole DWB 91.9 Bright FM family for this plan, for this endeavor. Baka, 1 year, 2 year, depende. Basta kaloob ng Diyos. Malay mo, this year, next year. Depende siya, siyempre. Panawagan din po sa mga may mabubuting kalooban, na yung may kakayahan po na makapagbigay din po ng tulong upang maisakatuparan po itong mithiin na makakalipat sa isang bagong building ang radio station ng ating Archdiocese. Maraming salamat po. At sa pagkakataon ito, Brother Jeff, matagal nang nai-submit ni Ma'am Agnes itong kanyang reflection nung episode 5, season 18 na-air noong April 23. So ayun po, i-refresh po natin. So magrasang Webes, Among Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng avid viewers at listeners itong healing program ng KLNJ. In Jesus' name, amen. May the loving presence of the Lord be in our midst to give us the complete healing in tonight's episode of KLNJ.
Thank you, Among Ronnie, for the opening song, Come Holy Spirit. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer. Indeed, we must thank God for all our everyday blessings and for the opportunity to be together as one KLNJ family. Thank you for our gift of life and for Among Ronnie's gift of healing. May God always empower him as he fulfills his healing ministry. We are also thankful for God's love and mercy for us and for always keeping us safe and sound. We are forever grateful for all our answered prayers as well. Together, let us honor and praise God, our Savior and Divine Healer. For tonight's episode, let me use the topic pakiusap. Pakiusap may mean request, ask for, a plea, demand, appeal, petition, and implore, among others. It also depends on whom we give the pakiusap and what are the things we want for our pakiusap. Allow me to give some examples. We can ask an immediate family to run an errand for us, ask our siblings or relatives to pay us a visit, ask a friend to listen to our petty problems, borrow a neighbor's bicycle or even money for that matter, ask a colleague in the workplace to substitute in our behalf, and request our parish priest to pray for us and our loved ones. But one thing is sure, we only request from people close to us and whom we trust. Besides, it is never easy asking a favor, even if it is from someone who is close to us. It takes courage and sincerity to be able to do this. More often than not, we usually approach the people we are confident of getting a positive response to. Still, I believe that God should be the first one that we should reach out in whatever predicament we are undergoing. He always answers our prayers in His perfect time. We must never doubt His unconditional love for us. For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. From Isaiah chapter 41, verse 13. The healing story of Mr. Norberto, Brother Arbet Pasion Sr., as requested by his wife, Mrs. Leonora, Sister Nora Monte Pasion of De La Paz Sur, City of San Fernando, Pampanga, was featured. On April 9, 2026, Sister Nora, who was one of the servant leaders from De La Paz Sur, texted Among Ronnie. She asked if Among Ronnie can bless her husband on April 11 since it is their 55th anniversary as husband and wife. Unfortunately, Among was not able to do it because he was busy that day. It is this request of Sister Nora for her husband that motivated Among Ronnie to use pakiusap as the topic of this KLNJ episode. Mel Mercado, a friend of Sister Nora, told Among Ronnie that Sister Nora wants not only for her husband to be blessed, but actually for her husband to be anointed. Among Ronnie was surprised when he heard that because that is not what Sister Nora requested from him. Besides, when it comes to anointing the sick, others have different perspectives. They don't take it positively. But in reality, anointing the sick is a sacrament that gives graces and healing from God. By Sunday after their 55th anniversary, Sister Nora once more messaged Among Ronnie, telling him that her husband is very sick. They tried to send his husband in an OFW hospital and he needs to be in an ICU. But there is no available ICU. So Sister Nora asked the help of a friend from their neighborhood who happens to be a doctor. She is connected to St. Catherine Alexandria Foundation and Medical Center in Angeles City. Although a down payment is necessary before you can avail of the ICU, Sister Nora's husband was admitted because of the help of her friend. Among Ronnie is supposed to attend an updating on a Tuesday, so he promised to see the patient before his appointment. Among Ronnie believes that the patient is at home. He did not know he was in a hospital, so he told Sister Nora to see Brother Arbet in the afternoon at around 2 p.m.
Sister Nora appreciated it, especially since the daughter is coming home from Singapore. What is unfortunate was that there was a misunderstanding at the time of the visit. When Among is looking for a parking area in the hospital, no space is available. So he went to the nearest gasoline station and had his car full tank so he could ask if he would be allowed to park. Luckily, the gasoline man obliged. In the ICU, Brother Albert is awake. After anointing and praying for him, Among left. He was not able to meet Sister Nora because she fetched her daughter from Clark Airport. When Rachel arrived in the hospital, the tube was already removed because her father was intubated. So he was very thankful because he thought she would not see her father alive. Her father actually had a stroke. Allow me, Brother Jeff, to continue the second part. On April 21, Brother Arbet was discharged from the hospital, although he is being fed through NGT and is undergoing therapy because his speech was affected. We still have something to be thankful for. Even in the most difficult times, there is always something to be grateful for. No matter how bad things are, there is still hope. In asking for a request, we must be specific for the thing we are asking for. I join Among Ronnie as he prayed for Mr. Norberto Pasion's complete healing and to all those who have beautiful healing stories to tell. We are praying for Brother Arbet's speedy recovery and complete healing. With God, anything and everything is possible. Keep the faith and always believe in Him. May the healing stories shared to us by Among Ronnie should continues to inspire us to always believe in God's unconditional love. He knows what's in our hearts. I pray that God gives us all strength, healing, answered prayers, and miracles during our difficult time. May God give us great peace that surpasses all understanding. Once more, I join Among Ronnie in praying for the healing of the avid viewers and listeners of KLNJ. May the different messages and concerns of the people asking for the different sickness of their loved ones, including my prayers, be healed in Jesus' name. Amen. Let us continue our Thursday night habit here in KLNJ. Together with the avid viewers and listeners of this healing program, let us experience our healing physically, emotionally, psychologically, and even spiritually. In Jesus' name, amen. Let me end my reflections with these beautiful messages. Number 1, every day is special if you think so. Number 2, every moment is memorable if you feel so. Number 3, everyone is unique if you see so. Number 4, life is beautiful if you live so. To all the avid viewers and listeners of KLNJ, always think positively and live a happy life, and present is yours. The present is yours and live it without fear. Kahiling ay sabihin sa ating kausap nang matugunan ang ating pakiusap. Thank you so much po, Ma'am Agnes, sa binagi mong reflections na matagal nang naibigay sa amin, pero dahil 5 Thursday tayo hindi nakapag-live sa KLNJ. Unfortunately, di ko na-check yung part lang noon na nandun si Sister Nora. Hindi siya nakasama sa pagsundo sa kanyang anak. Kaya kasama kong nagdasal, nag-anoint sa kanyang mister, si Sister Nora. At ang kwentong ito naka-inspire din sa isang nilang kabaryo. Kahapon sa pakiusap naman ng kapitana ng Barangay de la Paz Sur, si Kapitana Daisy, kaisip kasi yung kanyang isang kagawad na si Kagawad Rani Pasyon, kapatid nung may sakit na si Alan Pasyon, Kuya Alan Pasyon, nasa ICU din sa St. Catherine. Pakiusap nung Tuesday, pero hindi, mayroon akong activity, mayroon akong schedule, at na-cancel naman yung mass ko sa OFW Hospital yesterday morning, kaya nabigyan ako ng pagkakataon na anoint din si Kuya Alan Pasyon doon sa ICU ng St. Catherine Foundation and Medical Center doon sa Angeles City. Sana mabigyan din ng pagkakataon ng may sakit na si Brother Alan Pasyon ng De La Paz Sur, at na-inspire yung pamilya, kasama na si Kapitana Daisy, at kasama ko sila kahapon na sinamahan ako upang lanyahan din si Kuya Alan Pasyon na nasa ICU. Although ang maganda sa kwento nila, nung pag-isapan ako ng umaga, hindi ako umubra, pagka hapon or gabi yata,
matagal na ilang araw nang hindi nagigising. Opo. Minulat daw ang kanyang mata nung Tuesday night. Although nung lanyahan ko siya, natutulog siya, pero sabi daw ng mga doktor, mga nurses, pag tumadalaw, gising siya. At saka nung Tuesday night na parang nakita pa siyang lumuha, umiyak. Sana bigyan siya ng pagkakataon ng Diyos na gumaling sa kanyang karamdaman. Pagdasal po natin, si Kuya Alan Pasyon from De La Paz Sur, City of San Fernando, Pampanga. Yan po, maraming salamat po Ma'am Agnes Sarmiento at sa iyong binahaging reflection. At muli po magbabalik. Pansamantala po kami magpapaalam. Wag po kayong alis. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Yabe-yabe tamo king pamanalangin at pamangumusta ka rin kakaluguran tamo amiki pusong sugatan, makalugmok king kabiguan, daralan kalungkutan at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilatan ng meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo yung pamipakayap ng Ginoo para karing mangailangan kaniti kapamilataning programang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, ringkwento patungkol king pamipakayap ng Ginoo. Iting programa mararamdam niya king radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Webis alas 7:30 ng Bengi, at apanalben yemo naman king Facebook live streaming king @official.asf radio. Kakayabeyo kami naman kaniting programa, manalangin para karing mangailangan pamipakayap king sakit at physical, emotional, psychological at spiritual. Kambiyan ng Brother Jeffrey M. Gomez at ako po, the Reverend Father Ronnie D. Cao Incura Parako ning Ginung Pepaytas King Banwo o Parish of the Lord's Ascension, King Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Muli po nagbabalik ang ating programang King Lagyo ng Jesus. Ayun po mga paalala po mula sa ating among sa Impapawid. Para po karin bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karin kay katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po
yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon keng GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao natin tamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasal pantayanan mangkanita lalo lapang dakal ting kay katamong kakaluguran. Maraming salamat, Among Pep Bakay, ang ating among sa himpapawidang administrator nitong radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At sa mga paalalang bigay mo at siyempre muli, belated happy birthday, Among Pep. At pagbati rin po, nakita kasi ni Brother Jeff yung isang nakapost today, Monsignor Ricardo Jesus Atiglao Serrano, celebrating his 49th sacerdotal anniversary. Malapit ng Golden next year. Happy sacerdotal anniversary, Monsignor Rick, ang ating director ng Archdiocese Liturgical Commission ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, at Parish Priest ng St. Jude the Deus Parish sa may city of San Fernando, Pampanga. At siyempre sa gabing ito, May pa po ito nangyari. That was May 9 nang kami magkitang muli ng atin ni Sam na aking secretary, si Ate Shirley Garcia Pangilinan from San Nicolas Arayat, Pampanga. Nung magkita po kami ni Shirley last May 9, actually nag-celebrate kasi ng 80th birthday ang nanay nila ni Sam. Si Nanay Marley. Last May 7. Ginawa ng family yung Sabado. Di na kami nakapunta doon sa resort, sa swimming pool kung saan nila gaganapin yung birthday. Nananghalian na lang kami sa bahay. At pagkatapos ng pananghalian, Brother Jeff, lumapit sa akin si Shirley. Nagbahagi ng kwento. At minsan pa, binalikan namin yung kwento. 10 years ago, that was 2016, nagkaroon ng cancer si Shirley sa kanyang ilong. And nung siya'y magpadasal, magpa-pray over doon sa Magalang pa ako noon, ang dalangin niya, sana Lord, bigyan mo pa ako ng extension na mabuhay pa ng 10 taon kasi maliliit pa lang yung mga dalawa kong anak. And then, siyempre, nananalangin, umaasa na balang araw makamit yung kagalingan. At ayon sa kwento sa akin ni Shirley, after 6 years, in 2022, dun yung panahon na sumuko siya. Kasi after 6 years, wala rin nangyayari, di siya gumagaling. Tumigil siya sa pagpapagamot. Until last April, uli kami nagkita. Nasa Parish of the Lord's Ascension na kami. Ni Sam. And then, nasa pagbisita nila, muli siyang naipagdasal. At ayon sa kanyang kwento, pagka-pray over last April sa kanya, pag-uwi, ilang araw, biglang di siya makahinga. Nanikip ang dibdib, hindi makahinga. Tuloy, napilitan siyang magpa-check up. At yun yung naging daan at nakita yung kanyang tunay na kalagayan. Nakita ng doktor, magaling na pala siya. At dineclare ng doktor na cancer-free na siya. After 10 years. Habang kinukwento ni Shirley dito sa akin, umiiyak siya. Sabi, Father, hindi ko inisip, hindi ko inakala na yung hiniling ko noong 2016, nabigyan pa ako ng extension na 10 years ng Diyos. Yun pala yung panahon na ibibigay sa akin ng Diyos upang ma-declare akong cancer-free at mabigyan pa ng pagkakataon na
magabayan ko yung mga anak ko. Incidentally, incoming first year college yung panganay niyang anak, pumasa, na-admit sa Pampanga State University, Okay. Bacolor, Okay, main campus. main campus. At ito isang magandang pagkakataon nung magkausap kami, sabi niya sa akin, Father, okay lang na maikwento mo para ma-inspire din yung iba. Siguro, iniisip din ni Shirley yung mga ibang may sakit na nasa kalagayang gusto nang sumuko. Mm-mm. Kaya nga yung pamagat ng ating kwentuhan sa gabing ito, biyayang nakamit. Mm-mm. Sa temang biyaya'y makakamit, tayo maghintay. Tiyak ng ligaya'y walang kapantay. Kailangan lang maghintay. In God's due time, igagawad ng Diyos ang biyaya. Makakamit natin ng kagalingan. At sana ang kwentong ito magbigay ng inspirasyon katulad nung hangarin ni Shirley na maibahagi ito, lalo na dito sa programang KLNJ. Nang sa gayon, yung mga iba na nanghihina, nasisira ng loob, nawawalan ng pag-asa. Si Shirley, sumuko. Pero ang Diyos, hindi sumuko. Tinupad niya yung nakalaang panahon, nabigyan siya ng 10 taon pa, pero ang kaloob na biyahe ng Diyos, hindi lang pala yung 10 years na mabuhay pa si Shirley, kundi yung 10 years na hindi rin Shirley, meron palang bonus. Meron pang another extension. Yeah. At sana ito yung maging daan upang mas maging masaya si Shirley sa buhay dahil patuloy siyang mabibigyan ng pagkakataong makasama pa niya at lalo't magabayan pa ang dalawa niyang anak kasama ng kanyang mister at siyempre ng kanyang buong pamilya. Baka may gusto kang idagdag, Brother Jeff, habang pinapakinggan mo itong kwentong pinamagatang biyayang nakamit ni Mrs. Shirley Garcia Pangilinan ng San Nicolas, Arayat, Pampanga. Na kapatid ng aking sekretary na si Sam, Brother Sam Salmer Garcia. Lusong Garcia. Yes. Na sekretary ko since 2005 when I was assigned in Youth Ministry as Director. Yeah. Bali, 21 years 21 na. years. Sana mas magtagal pa. Brother Sam. Kumusta na ka? Actually, among, very inspiring po siya kasi yun nga, binahagi niya noong 2016 at eventually na yung moment na siguro kasi human tendency kasi po yan and even I minsan nararanasan ko yun pag minsan na gusto mo nang magpahinga, gusto mo nang sumuko, you think na walang nangyayari, pero if you are going to look at it, kahit sabihin mo na walang nangyari, yung parang sasabihin mo na ala na, di ba? Pero yun nga, sabi mo nga, God is preparing you something amazing, di ba? Na yung wonders na hindi natin siya matantoy ka nga. Yung He works in a mysterious way, ka nga. Kailangan lang maghintay. Tama naman, na tayo kailangan maghintay. Ikain Kamampangan, tayo pamiraplan. Natawag ka doon, no? Nawang? Natawag ka doon. Ay, sino? Ay, tayo kailangan pamiraplan ng apong Ginoo. Kasi hindi natin, sabi nga sa isang sa scripture text, my ways are not your ways, di ba? So my thoughts are not your thoughts, di ba? So meaning, once in God's, as you always telling us, in God's perfect time, lagi kong narinig yun sa iyo, in God's perfect time, sa kaloob na grasya niya, bibigay niya yun. At the same time, when the right time comes, ika nga, parang viola, ika nga, di ba? Talagang, ako naman ang naisip ko, Brother Jeff, what if nagsabi si Shirley, Lord, bigyan mo pa ako ng 5 years na extension. Baka hindi niya sa umabot doon sa after 6 years na sumuko, Opo. nawala ng pag-asa. O kaya sana sinabi ng Shirley, Lord, 1 day lang. Sana kinabukasan, healed na siya, no? Kaya Pero nga po. siyempre, yun po yung yung perfect timing na binigay ng Diyos kay Shirley. Nga po.
na nagkataon yun din naman ng kanyang kahilingan, bigyan siya ng extension na mabuhay pa ng 10 years. 10 years. Pero ang Diyos tumugon. Yes. Pero may karagdagang bonus, may karagdagang extension. Sana mas mahabang panahon pa. Yes. Very very talagang sabi ko, viola. Di ba? Talagang amazing. Incidentally, Yeah. that was a day before Mother's Day. Yes. Kaya- May 10, di ba? May 10. I Kaya think, even in my homily sa misa ko sa Mother's Day, naikwento ko ang kwento ni Shirley. At sana sa lalo yung mga nanay na may sakit, may karamdaman, makakakita ng inspirasyon, magkamit ng inspirasyon sa kwento na ibinahagi ni Shirley sa akin at ngayon na ibahagi dito sa KLNJ for this episode 18, season 18, episode 5 ng KLNJ, entitled Biyayang Nakamit, with the theme Biyaya'y Makakamit, tayo maghintay tiyak na ang ligaya'y walang kapantay. So, isa pa maganda yung attitude po ni si Miss Shirley, kapatid ni Brother Sam, na among i-share mo siya, di ba? Para at least maraming ma-inspire. Actually, isa matter of parang giving thanksgiving, di ba? Sa grace na binigay, na natanggap niya, di ba? Mula sa Diyos. Yun from sinasabi niya na wala, pero eventually the Lord is preparing her, di ba, para sa amazing na grace, di ba, na matatanggap niya. At yun nga, kailangan ipahayag ang kabutihan ng Diyos. Yun po. At pagkatapos ng kwentuhan sa pagkakataong ito, Brother Jeff, iali natin ng healing session, healing prayer, para kay Mrs. Shirley Garcia Pangilinan, na nagbahagi ng kanyang kwento ng pasasalamat sa kanyang biyayang nakamit kamakailan lang, nitong taong 2026, after na magkaroon siya ng cancer sa kanyang ilong 10 years ago. Doon sa San Nicolas Arayat, Pampanga, ipaabot naman ng Diyos ang biyaya kay Mrs. Shirley Garcia Pangilinan, gayon din sa kanyang asawa at 2 anak at sa kanyang buong pamilya. Sama-sama po natin siyang ipagdasal sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Nakikisa kami, O Diyos, sa pasasalamat na alay ni Mrs. Shirley Garcia Pangilinan. Marahil hindi biro ang pinagdaanan niyang pagsubok simula noong 2016 na mag-positive siya sa cancer sa kanyang ilong. Hiniling niya ang iyong pagpapala,
kamit namin ang iyong pagpapala, biyaya na nakalaan upang kami lubos na mapabuti at makamit ang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual. At ito pong aming samadalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Amen. Together we now say, Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Jesus ascended into heaven. Have mercy on us. Christ, the divine healer. Have mercy on us. Santo Cristo del Perdón y Caridad. Have mercy Sacred on Heart us. of Jesus. Have mercy on us. Healing Heart of Jesus. Have mercy 3 upon times us. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Pansamantala po nating putulin itong healing session dito sa programang KLNJ Season 18, Episode 5, entitled Biyayang Nakamit, at may temang biyaya'y makakamit, tayo maghintay, tiyak ng ligaya'y walang kapantay.
King Santa Rita de Casia Paris, King Poblacion, Belen, Santa Rita. Anong top 10 ba ang hanap mo? Dito sa Archdiocesan Radio Station of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. We've got it all just for you. From faith and inspiration to music, lifestyle, real talk, and everything in between. Are you down for the count? Samahan ng ating mga kabarkada subing Biyernes, 4 o'clock to 5:30 in the afternoon. Ito ang Brights and Reloaded, your countdown of information for everyone. Tuloy po tayo nagbabalik sa programang King Lagyo ni Jesus. Ngayon po ay nasa Gap 3 na po tayo. Opo, yung mga greetings, o kaya yung mga prayer. Yan. Ayan, every viewers po. Yan, kay Tita Nel, yan. Canlas Giao, kamusta po? Kumusta po from Santa Clara. Moras West, Santa Clara de Assisi Chapel Community na siya yung CPC coordinator. Yes. Kamusta po, Tita Nel? Mula po kay Ma'am P. M. Ganya, Sel Luwat. Sa ano naman yan? Sa Mexico. Chingpei, Ganya. Kumusta po? Sel Luwat, Fines Arevalo, Zenaida Tolentino. Yun yung kamag-anak dun sa Lord's Baptism Parish, di ba? At siyempre, si Brother Sam Lusong Garcia. Shout out. Hello sa mga Commento Boys at saka sa buong parokya ng Parish of the Lord's Ascension. Siyempre sa kanyang pamilya, Garcia Luzong family. Especially siyempre sa atin niya, si Sister Shirley Garcia Pangilinan. Kay Ma'am Amelia Bonifacio. Calvin Chongson muna, si kapitan niyang yan, Kabalansyan. Sa Bacolor. Sa Bacolor. Na nakasama namin doon sa Santa Lucia Resettlement. Pero ngayon, siya yung barangay captain na kumusta Cap Alvin Chongson. Pasensya di ako nakadalo doon sa inyong summer outing ng Pamikaluguran. Tapos po kay Ma'am Amelia Bonifacio. Si Lola Melian, Mr. Amelia Bonifacio. Kay Ma'am Lucy Calimoso. From Felia Rejolio Lazo. Ma'am Chona Lugtu Mercado. Joseph Albert Valenzuela Inton, parishioner ko yan sa sa De La Paz Sur, City of San Fernando. Mula naman po kay Ma'am Chichi de los Reyes. From Joseph Malonzo. Kay Sir Jonathan Aquino Pineda. Wala kayang A yun. Kung may A.J. Malonzo. Okay. Yung sasapa yan. Former parishioner ko na minsan na nakakadalo sa amin. Kay Sir Franz Rowell Castro Dati rin yan, parishioner sa San Matias Paris. Kumusta, Franz? Kay Ma'am Leonora Monte Pasion. Yan, si Apong Nora yan. Siya yung asawa ni Apong Arbet Pasion Senior. Norberto Pasion Senior. Nasabi niya, maganda yung progress nung recovery ng kanyang asawa. Sana lubos na kagalingan makamit ni Lolo Arbet Pasyon. Tapos po kay Ma'am Angelina S. Garcia. At si Sir Lourdes Aquino Chua. Siyempre, Tita Lourdes. Tapos kay Ma'am Juliet Centeno Bautista. From Marivic Gutierrez. At si Ma'am Ampi Sagum Dizon. Ayan, yung FB comments natin. Mula kay Ma'am Edna Chapman, amen, thank you Lord. From Maria Concepcion Pingul, thank you Lord. Mula kay Ma'am Ophelia Samson, good evening, dakal pong salamat keng healing prayer. From Fine Cerevalo, may magrasyang bing po among kat, Brother Jeff, kumusta po? Among panyal ko la po sanang healing prayer kay kayo ding katuwangan ko, Mercy at Rudy Canlas. Rudy at Mercy Canlas magpayo from Lord's Baptism Parish Church, Pasig, Candabat, saka po ring pangunakan po na ating panamdaman, Andrew Fabian, Dadang Cheng Canlas, aptosan nyo la po, king mapagpala yung gamat. God bless po, ingat po lagi. Rest assured, pagdarasal namin yung mga kahilingan ninyo, Fines Arevalo. Mula po kay Ma'am Ria Romero Kideng. Hello po, among Ronnie David Cao at Brother Jeff, ay pabengi po.
healing for Ricardo Pagyo. Parishioner ko rin si Teacher Ria at teacher din siya sa Inocencio Magtoto Memorial Foundation. Kasama niya si Nagtuturo Sir. sa mga special doon sa Maytela, Bastagan. Cemetery. Okay. Kasama lang kanina doon sa first day ng novena doon sa St. Anthony Chapel Subdivision Sindalan. Okay. Regards sa lahat ng naninirahan dyan sa St. Anthony Subdivision, lalo na ang CPC headed by Sister Baby Pachu. Mula po kay Sir JP Galang o may pabengi po Brother Jeff at Among Kao. Kumusta, Brother JP Galang? Kumusta na rin kay Bujoy Joy? Si Dalaga na siya. Ang ating favorite. Oo, at namimiss na rin yung mga produkto ng panaderia Agape. Agape, yes. Kumusta po Brother JP Galang? From Crystal Relos, good evening po. Among Ronin, Brother Jeff. Mula po kay Ma'am Telma Ferreras Fulgencio, may pabengi po Among, musta na po? Dati ka rin parishioner sa May Magalang. Kailan nagkita kami nang magmisa ko doon sa Carmelite Monastery. Salamat doon sa almusal, Sister Telma. And rest assured, we are praying for you and for your whole family dito at maging sa Canada, at especially siyempre panalahin sa iyo maumong mister na si John Lloyd. Kong Jaime Fulgencio. May he rest in peace. Yeah. Mula po kay Castro Annalyn Salazar, may pabengi po Among Ronnie David Cao. For Ma'am Agnes Evangelist Sarmiento, may oras Among Ronnie David Cao at Brother Jeffrey M. Gomez. We missed both of you and of course our healing program. Among continue praying for my whole family, pray for the complete healing of Daddy Jess and for my intention and for the intention of Alan and Hazel. Continue praying for my knee pain and pain of my hands. Pray also for my brother Ceres. Cerces. He has anxiety. Rest assured of my everyday prayers for you and your loved ones. God bless po. Thank you po, Ma'am Agnes. Miss na rin po namin kayo kasi nakalimang Thursday na walang live na Kellen J. Lagi po siyang nagtatanong po, makutang Brother Jeff, atin tamang kahingin atin po ako. At siya kayo po. Siyala, sabihin ko, atin niya po kasing kaya Among. Okay. Wow. Mula po kay Sir, thank you Ma'am Agnes. Mula pa kay Sir Brother Joseph Albert Valenzuela Inton. May maggrasang bengi po Among Ronnie David Cao, Brother Jeff. Prayers and blessing po. Next, ayan. From Lourdes Aquino Chua, maggrasyang bengi po Among Ronnie, Brother Jeff. Kay Lanjay naman po, tanggap na ganun pong grasyang pakyabe po King Healing Prayer. Good health for Aquino, Chua, and Pasco family. Kapaldan po kang Uncle Emmy who has pancreatic cancer. In Jesus' name, amen. Dakal pong salamat. Mimingat pong palagi at may papangaditan po. God bless us all. Thank you po, Sir Lourdes Aquino Chua. Thank you po, Tita Lourdes. Mula po kay Sir June Mabalot. Good evening po Among Ronnie at Brother Jeff. Complete healing prayer po sa aming pamilya, lalo na po kay Maria Luz Nucom. Sana po normal lahat laboratory niya, at Ana Michelle Mabalot. Sana po makatapos na siya sa kanyang pag-aaral, palakasin loob niya sa araw-araw. Salamat po sa biyayang bigay ni Lord. Taga-Poblasyon, Santo Tomas, Pampanga po kami. Salamat po uli, Among. Thank you po. From Angelina S. Garcia, may pabeng po Among Kao, Brother Jeff, at karin pong kay LNJ tamo po. Among pakyabe po, keng prayers po Carla Jane Sumang, Rosito Nabong po, at makadmit la po hospital. Dakal pong salamat among king prayers yungan po kaya kami kapaningatan ngan po. God bless. Thank you, Sister Angelina S. Garcia. Menipad po ka Ma'am Amelia Bonifacio. Good evening po Among Ronnie Cao, Brother Jeff. Dakal pong salamat king complete healing you po. Among dakal pong kanong salamat king binye yung oras kang Lola Dalia Lola Dalia dang ampo kareng pamilya. Ampo kandang nemo. Kareng pamilya ng Annalyn, ingat kayo po King Pamanuli, yung Among Ronnie Cao at Brother Jeff. God bless us. Thank you, Lola Mel. Sayang yung nakatiki yatang Lola Dalia. May advance nung birthday celebration. Samantalang July pa yung birthday ko. Hindi kasi
Mitchem po, day off ng dang, Wednesday. Samantala namin yung pamigatago niya. Last week Mag-lunch out kami. Oh. Sana all nga na nga mong Mon Torres. At may kapamasal kami king minalin kari Anilin. Okay. At bless siya naman ni Ima, no? Si Mami Edeline. Okay. Si Chon Canyero. Canyero. Sana pumipal doon kayo. Ketang sakit yung panamdamdado na karin kaya kayong tud. At kung sana kay pong Brother Rico Cardenas, Sister Edeline, si Chon Canyero. At siyempre, blessing para kang Anilin, tang lubos sa kapaldanan. Thank you very much po karetang Pepadalayo. Yes. Mayaman na sigurado dito. Thank you po. Amo ating pa mula may napad po ka Ma'am Dolores Makapagal. May pabengi po amo. Thank you po. Siyempre, shout out ka rin Paris of the Lord's Ascension BEC Core Group, Yes. headed by Brother Dads Makapagal, Yes, yung kanyang yes. mister. Kaya nga At kasama ko sila kanina, Sister Dolores Makapagal. Kasama na rin si Sister Lucian ng St. Anthony Subdivision at Sister Luz ng Del Rosario na umattend sa 2 BE sessions ng Benedictus at Carus. Yes. Ating pa po amo. Mula po kay Zia Francoing Malig, also known as Sister Marlene Malig. Yes. Amo, ayun na po yung sabi na, Blessed evening po, Father at Brother Jeff. Healing prayers po for chronic kidney disease, stage 5. Father, last May, nakasalang, sana ho, tama yung ano ko. Nakasalang ako sa dialysis, biglang sumakit ang side ng aking puson. Pinahiran ko. Thank you, Among. Pinahiran ko agad ng healing oil. Dala ko. Kahit saan ako pumunta after na napahiran, nagsuka po ako. Tinitignan ako ng doc. Wala siyang makita. Makitang cause after an hour, medyo nababawasan ng sakit hanggang sa makauwi ako ng bahay. Pinapahiran ko ng healing oil. Awa po ng Diyos na mawala na ang sakit. Maraming salamat po. Ingat po sa pag-uwi. God bless. Kung hindi ako nagkakamali, tinutukoy niyang healing oil, yung bigay kong healing oil ni Apong Lourdes. Yung olive oil na may rosas, petas ng rosas na ginagamit ko sa healing. Thank you. Patuloy lang po tayo manalangin, Sir Marlene, at sa pagmamahal at awa ng Diyos, sana makamit mo rin po makamit mo ang biyaya ng kagalingan sa iyong karamdaman. From Faye M. Ganya, Ching Faye, good evening po among Brad Jeff, paki-adyo ko po kayong healing prayer you, good health po kanako, at karing pamilya ako dakal pong salamat, karing daily prayers you, God bless and keep you safe always. Thank you, Sister Faye M. Ganya. Ayun, mula po kay Zaila Yanko Season. Mrs. ni Joseph yan yung kanina. Okay. From the La Paz Sur, City of San Fernando. Ito po yung message na among. Blessed evening po among kao. Pakiabeyo kami po king kareng healing prayers and prayer for protection king husband ko po. Ayan, ayun, banggit yun na among. Joseph Albert Valenzuela Inton na mika minor accident po nandin king motor. Mika gasgas yamo po braso. Pasalamat kami po na makanta mo po yung milyar. Dakal pong salamat at ingat kayo po kayong pamanulit. Salamat May ingat, Brother Joseph, and praying for your speedy recovery and total healing. From Angelita S. Ballesteros, mahipabengin po among Ronin, Brother Jeff. Thank God, KLNJ na po. Pasibahay po, healing prayer po keng thyroid at heart problem ang poning masakit keng katawan. Good health mo rin po kang kay Lebhans, dakal pong salamat, kaingatan po kayong pamanuloy yung Brother Jeff. Pasibayo, muli naalala ko si Sister Janet Canlas kasi pareho yung kanilang iniindang sakit, thyroid at heart problem. Incidentally, sabi ko nga kanina, na-miss ko sila kasi last year, nag-e-enjoy kami doon sa Japan kasama ni Sam at ng pamilya Canlas Larano sa uulitin. Yes. Regards po kina Sister Jane Canlas Larano, tang buong pamilya, Tito Romel, RJ, at siyempre, Sister Janet, Canlas, pati na sa mga pamangkin nila, kina Lorraine, May, Ann, at sa buong pamilya, Sir Mayet at Kong Roland, siyempre, yung sa apo nila,
si Sweetie. Oh, Hello, Sweetie. Na miss ko na kayo. Sweetie. Yeah. Among may kibat na eh. Brother Dads, makapagal. May paoras mo among kao. Good evening, Brother Dats. Makapagal. Sana wag kang mapagod kahit makapagal lang iyong apelido. Sa pagbisita natin sa mga busy cells natin sa parokya, mula Lunes hanggang Sabado, tuwing hapon, kahit oras ng pahinga, kahit noong mainit na mainitang panahon, hindi pa rin tumigil sa pagdalaw sa mga busy cells. Ngayon medyo nagpaparamdam na yung rainy season. Yes. Problema na naman yan, ang ulan naman. Noon yung init, ngayon yung ulan. Pero umulan man, umaraw, patuloy nating gampanan ang mission natin. Yes. At sana patuloy may pahayag ang mabuting balita ni Kristo sa magitan ng BEC sa ating parokya. Mula po kay Tess Quizon Arita, good evening po among pakiabayo kami po kayong healing prayers lalo na imaku Flora Quizon. Milako po sana ing sakit ng panamdaman kayong katawa na at hindi na niya pong makabang biye. Thank you po. Pangadi tayo po yapong Flora Quezon. At Mika Ella Serrano, kilala mo to, Brother Jeff? Oo ba, nakalimutan mo na. Lagi natin kasama ka dati diyan. Kumusta ya? Kumusta na po, Sister Mika Ella Serrano. Good evening po, among kan Brother Jeff and Bright Fam. Yes, sana na-miss niya tayo. Sana okay ka kung saan ka man ngayon nagtatrabaho, kung saan man yung at maganda na rin naman yung pagkikisama sa mga kasamahan mo kung nagtatrabaho na. Hindi ko lang alam wala akong balita. Pero sa mga mga araw nakikita ko lang yung mga outing nila. Nung nag-beach sila o kung ano man yung ano. Maraming salamat sa mga sa paglilingkod mo dito sa Bright FM, lalo na dito sa KLNJ ng mga panahon na kasama ka namin dito at tapat na ginampanan mo ang iyong tungkulin bilang pamilya na rin ng KLNJ at ng Bright FM family. Thank you at ingat. Sana minsan magkitang muli, magkasama. Kumusta na Ken? Menibad po kang Ma'am Sally Manuntag. May pabengi po. Prayers po kang Sister Zenaida Carillo. Pagdasal po natin, Sister Zenaida Carillo. From Dave Andre, hello po among. Yes. Hello Dave Andre. Ayan, so dakal pong salamat. Maraming salamat po sa mga nagbahagi po ng kanilang greetings at prayer requests at greetings din po sa inyo pong lahat. Dakal pong salamat. Shout out kay Brother Sam Luzon Garcia. He is watching. At may nakita rin ako kanina. Si Telma Ferreras is watching. As well as Sir Arlette Pineda Meneses is watching from Sapa, Santo Tomas, Pampanga. Sa lahat po ng nagpadala po ng mga mensahe, maraming salamat po. At maging sa mga kahilingan niyo po, maraming mga silent avid viewers and listeners ng nitong KLNJ, sa pagkakataon pong ito, sama-sama tayong manalangin sa Diyos, idulog natin ang ating kanikanyang kahilingan at maging daan minsan pa itong healing program ng DWBL 91.9 Bright FM, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingan daan sa ngalan ni Jesus. Manahimik po tayo at atin pong ipagpatuloy ang ating healing session dito sa KLNJ. Dinggin mo rin po, O Diyos, ang aming samot dalangin sa lahat ng mga avid
Our dear avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. Baka meron kang gustong batiin na Brother Jeff? Ayan, hindi ko na alam kailan na yung tatang ko. Ngayon yung araw birthday niya. Ayan, June 4. Ayan, kahapon yung lola sa mother side, si Daddy Ernesto. Ayan, June 4. Nauna na siya after 17 years na siyang nawala. Ayun, at maraming salamat po sa inyo po. And also yung ano namin siyempre si Kate yan. Si TJ, si Clyde, Nathan yan. So at the same time yung family namin, si Lola, ni Mami Edna, Ate Joanne, Ate Grace, Glenn at saka Ate John Joseph yan. At the same time ang kasama po sa CFC, Couples for Christ ng Central 4 Cluster. At yung magbubukas po kami niyan nung panibagong Christian Life Program sa San Pedro, Calungsod, Paris, sa Santa Catalina, Minalin, Pampanga, kay Reverend Father Ricarte Macalino sa June 28, Sunday. Yun po. At maraming salamat po kay Among Ricarte dahil pinaunlakan niya po at binigyan niya yung blessing niya para makapagbukas po ng CLP po doon. Sa pagbati muli kay Among Rick Serrano sa kanyang 49th sacerdotal anniversary, we also greet Kong Ray and Kizon, wedding anniversary naman nila ni Sister Rem. Tapos tapon, belated happy birthday sa aking classmate, Father Pedrito Sichon. Among Pit. Among Pet. Ay, Pet siya, Pet. Yung Pit, Pit Valencia. Iba pa yun. Okay. Pet. Sorry. Pedrito Sichon. Pedrito. Okay. Siyempre, once again, thank you kay Sister, kay Mrs. Shirley Garcia Pangilinan sa pagbabahagi ng kanyang kwento at sana lubos na kagalingan ay makamit at blessing siyempre sa kanyang buong pamilya, especially Sam na sekretary ko at ang mga kasamaan sa kumbento, siyempre, the great Cedric, kahit kung minsan pasaway. At siyempre, mga kasamahan niya sa IMMFI. Yes. In the sense of Magtota Memorial Foundation Incorporated. Si Ma'am Claire. Ma'am Claire, nag-enjoy sa kanyang bakasyon sa Amerika. At siyempre, shout out din sa aking Paris Pastoral Council headed by Ma'am Joyce Yambao Arozal. At shout out din sa kanyang minamahal na nanay, Mang Carning. Yes. Kamusta na po si Nanay Carling? Okay. Yung na-miss ko yung... yung panyo. Ngayon, ang inaamoy-amoy niya yung kamay ko. Sabi niya, baka raw naglalangis na raw yung kamay ko. Ang bango raw. Yes. Sana patuloy gumaling at mas mainam sana dumating yung panahon makatayo't makalakad kasi naka-wheelchair pa. Pero malaking pasalamat na siyempre yung kagalingan na nakamit ni Apong Carning ay kasama ng pamilya siyempre. Yambao family with Sister Jeng and siyempre Brother Pogs. At siyempre shoutout kay Brother Chris Pandilio kasama ng mga sa CFC, yung kanyang grupo na Family is a gift group for FIG. Yun po bukod doon, yung sa June 20, yung CFC 45th anniversary po namin sa national po yun naman. Gaganapin sa Clark Green City. Sa Kapas Tarlac, yung stadium doon. So, yun po bali, ayun, 45 years na po yung Couples for Christ sa buong Pilipinas. But recently you celebrated 30... Yes, hindi tayo nagkita. 36. Nagkita kami ni Commander. 36 happy, belated happy founding anniversary Couples for Christ, Pampanga. Hindi tayo nagkita. Yan. Pero nakita kita nung nakaupo ka na. Pero sabi ni Kate, nakita ko siya mo. Pantunana ka. Ayan. Hindi, nakapagkwento ako sa'yo, Amo. Ayun po. Salamat po sa oras ninyo, Amo. At yun nga sa lahat po ng salamat sa Diyos. Yan, 36 years na po yung Couples for Christ Pampanga. And also yung
yung sa national, and salamat. And also sa lahat po ng, sabi nga po, yung grace na binibigay po ng Diyos sa CFC, and also sa lahat ng mga organization po at po sa ating lahat. Salamat. At syempre, shout out sa mga servant leaders ng Parish of the Lord's Ascension. Syempre, yung mga kasamahan sa BEC, headed by Brother Dads Macapagal, at ang Parish BEC Core Group at mga core groups at BEC cells na nagdiwang ng BEC Sunday last Sunday. Yes. Ilan na po sila mo yung cell group? 16 na, pati yung Praise God. BEC, Parish BEC Core Group. Emmanuel, Magnificat, Beatus, Benedictus, Carus, Avidus, Ubentus, sa Del Rosarion, sa Dolores, Bacolor, Delectus, Gratus, sa Dabsan Subdivision, Core Group, Gaudium, Spes naman yung Gaudium yung Spes. yung Vatican. BC, tapos cell, tapos sa Dabsan, Patchem, ang core group, Bonum yes. naman yung cell, sa Bridgepoint, Fortis, tapos sa Lourdes Sites, Sodalis, one of a kind, kasi yung 5 uma-attend, lalaki lahat, na Praise God. hindi karaniwan, kasi karaniwan doon sa mga VSLs, kababaihan, plus 16 yung Parish BEC core group. Agape. Wow. May mga pangalan. Based yun sa mga kwento na narinig ko nung first time na Praise magkaroon ng BE session. Dami na. Sana mas dumami pa. Hinintay namin ng St. Anthony Subdivision at saka St. Benedict Praise God. Subdivision. Wala pa doon. Parang pinag-uusapan na natin nun. Binibilang ko, alim. Ngayon. Ayun, dami na. Praise God. Praise God. Sana patuloy pang Yes, dumami. yes. At maipahayag ang salita na ang mabuting balita ng Panginoon. Ayan, ako po si Brother Jeffrey M. Gomez. Maraming salamat po sa inyo, mga avid viewers and listeners, sa inyong pag-antabay po sa amin. Ay, si Brother Chan, si architect, engineer. Chan Agabao. Tama ba? Yung ating kasama ngayong gabi. Yan, sayang. Thank you. Engineer ba? Engineer? Yes, Engineer Chan. Agabao. Thank you sa iyong pag-antabay dito sa salamat. muling pagbabalik ng Yes. KLNJ Season 18, Episode 5. Yes, malapit na ang ating anibersaryo. Malayo pa. Layo pa. Nakalpong salamat. Mimigat kayo po lagi. Nakalpong salamat. At ako pong muli yung abang lingkod na sa Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest po ng Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Site Subdivision, the Rosario City of San Fernando, Pampanga, at ang inyong kakaluguran na nagdarasal para sa mga kagalingan po ng mga may sakit. At muli sa gabing ito, baunin natin ang biyaya na kalob ng Diyos para sa ating daglian at tubos ng kagalingan pisikal, emosyonal, psychological, spiritual, kaisa ng ating kanikayang pamilya at mga minama sa buhay, lalo na yung mga may sakit. At baunin natin ang mensahe po ng kwentuhan at healing session dito sa KLNJ Season 18, Episode 5 na pinagamatang biyayang nakamit, na may temang biyaya'y makakamit, tayo'y maghintay, tiyak ng ligaya'y walang kapantay. Muli, maraming salamat. God bless po sa lahat.